Good morning po sa inyo lahat. So may unit po tayo ditong Daihatsu Charade. Ayan, Daihatsu Charade po yan. So ang issue po na ito na stock. So, tapos ayaw pong umandar, ayaw sumipsip ng gasolina. So medyo nag-bypass po muna tayo. Pero medyo matakaw sa coke yung Daihatsu pala. So kumuha ako ng coke sakto, kinalinan ko ng premium. So taglit lang niyang inubos. And then medyo niretouch natin ng kaunti yung connection sa kanyang distributor dahil ayaw umandar kanina. So hirap tayo magpaandar. So ngayon okay na siya, umaandar na. And then maglilinis pa tayo ng tangke ng gasolina. And then yung fuel line ibabalik natin sa dati. Maglalagay tayo ng panibagong fuel filter. And then ang concern pa ng may-ari ay mga pakat na yung mga preno. So magbubukas tayo mamaya ng mga preno. So 4 yan. I-repack natin, lilinisan para pagka ginamit ng may-ari running condition, no? So hindi siya mawawalan ng brake. Okay. So ayan. So stay tuned guys.